Nag-away na sa'yo, nakita na ko sa posito. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Good day, people! Welcome to Bitok University. Nakabaro na mo, basta naka-attire na ko Christmas party na sab. So this time, din na po go sa Grand Caprice, baby. So Blue Christmas man daw. So kuan ni siya, usa sa mga dako nga kumpanya, He and Sons. Muni ang mga tagiya sa mga sikat na makanan diri. Big Bees, Boy Sugba. So pa ilang mga kanan kay diri. Bonbon, May si Bonbon, may si Bonbon, ilang mga expertise na. So this time sa mga trabahante nila. Borag rally may gana. Rally. Okay. Basta ka ni galing photographer, dili basta-basta. I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. Excellent family here tonight. No, kita natin there are so many new faces and old faces also na who has been with us for the how many years na here at the company. Oh, ma'am, we want 350,000. Uy, lumang gasa ko yun. Congratulations. Ma'am, advice na ako sa inyo, ma'am, ay hindi ka atubangan na naman, ay makapanuhot na ma'am. Wala mang habol yung ka, ma'am. Thank you very much for all your support, no? Yes. It was supposed to be a challenging year, pero with all the plans, and I think perfect kayo, it worked siya, and I think we're gonna still hit an all-time high for Asia. Hello, people. Oh yeah, nakatay na sad ko sa Gunso na ni ba. So karon this time na po ko sa Child Beach Resort. O kini ang Christmas party sa Prito Paborito. Thank you for trusting, baby. Ako din ang baboy nga nag-dimple, Bernie Bidok. Mayong gabi again, Merry Christmas. Puro maulaw sa sa inyo na, puro sa mga guwapa o mga guwapo karong gabi na. Pakpak, tanan, mga itsuraan! Dalang. Ingon ko itsuraan, eh uban ni pakpak, bisag dili itsuraan. Pakpak ang mga guwapa! Naisip ko, di mo ka guwapa. John Lloyd Cruz. Okay, nalipay kay ko no sa akong
gathering karong gabi. Break muna. And banda muna. Itaas ang mga kumain. Para sa inyo ang mga kaya. Tagip extra. Nag-away na sa ko. Nakita na ko sa posito. Alam na ka'y kalipay. Nang pili ka. Malipay yung buwan, umanong